Naimbang nga aldaw mga kakabsat, andito na naman tayo sa munting bakuran namin. Magluto tayo ng inihaw na liampo. Ilagay na natin sa uli. Ayan. Nilagan na namin konti para konting ihaw lang. Magiging malasa, magiging konting smoky. Yan, masarap na, pwede na. Ito ang marinade na ginamit namin. May toyo, may kalamansi, meron ding garlic, tapos paminta. Ayun. Nagkimas oh. Uy. Ayun. Saglit lang, naalala ko meron pala tayong talong na pwede din natin iihaw. Ayun o, pagdakol. Yan. Yun, iihaw na natin. Uy, super luto na yung talong. Masarap yan. Okay, malapit na. Ayan na, lutong-luto na. Crispy, konting sunog. Tamang-tama, mangantayon. Pang sausawan. Ito ang tawag na shishito chili. Masarap ito. Ayan, tatlo. Bago tayo kumain, magluluto tayo ng masarap na partner ng liempo, ginisang ampalaya. At pinakita sa akin ng asawa ko kung paano tanggalin yung pait sa ampalaya. Ganito lang yan. Konting asin. Tapos asin pa. Bigain mo lang konti para tanggalin ang extra pait. Tanggalin lang natin yung asin para hindi maalat. Tara, maggisa na tayo. Mantika, bawang, sibuyas, tapos kamatis. Idurog-durog mo lang konti yung kamatis. Okay, malambot na yung kamatis tsaka sibuyas. Lagyan na natin yung ampalaya. At isa pang sikreto para hindi daw mapait ang ampalaya, ngiti daw habang naghahalo. Dagdagan lang natin ng paminta para malasa, tapos hayaan lang natin magluto. Konting tubig para hindi masunog. Ito na ang last ingredient, itlog. Hayaan lang natin maluto yung itlog, tapos halo-haloin natin. Secret ingredient natin, konting magic. Ayun, ang bango na. Excited na ako kumain. Ayun, kain na tayo. Ready na ang pagkain. Meron tayong liempo. Ito yung talong na kinuha ko kanina. Ito ang ginisang ampalaya. Siyempre may kanin. Ito ang sausawan natin. Yan. Magkamay na lang tayo. Mas masarap. Pwede magkamay na lang tayo. Ang galing may nahanap ka pang talong. Akala ko patay na yung garden diba? natin. Meron pa. Oh, may bulaklak pa. Ibig sabihin next week ulit. Ako, favorite ko tong ampalaya. Pagpunta ko sa US, natatakot ako sa hindi na ako makakain ng mga Filipino food. Buti na lang. Yung pala, meron din pala dito. Pero seasonal naman minsan. Minsan, may ampalaya kang makikita, minsan wala. Pero buti na lang may mga Asian store. Ang galing Oo naman. Mainit. Sarap ito eh. Alim po sa'yo. Galing. Thank you. Ilang gusto mo? Yan muna. Thank you. Ganyan. Ang sarap Gusto mo talong? Yun. Ayan. San ka pa? Asawang magaling magluto. Pwede na, pwede na. Pwede. Masarap. Okay, tikman natin. Ito yung sausawan. Ginawa ni Jess yung sausawan.
Yung nahanap mong sili, ito na siya. Hindi siya Siyempre, masyadong masarap. manghang. Mm-mm. Sarap ng ulampo mo. Talaga? Gusto mo? Buti na lang. Ang galing-galing mo magluto. Hindi ako napahiya ngayon. Ay, hindi. Sarap. Grabe yung talong. Super smoky. Kakapitas mo pa. Galing. Fresh na fresh yan. O yan. Nung andito ako sa US, madaming mga pagkain din yung hindi ko nagustuhan nung una. Madami. Siyempre, number one, nagulat yung tiyan ko sa gatas. Gatas. Kahit anong day. Naalala ko yan. Kasi ako noon, nagsicereal ako everyday, di ba? Hindi ka sanay sa gatas. Nung dumating ka dito, ano ang pinaka-namiss mo sa Pinas? Kanin, siyempre. Pag, di ba nga, nandun tayo sa bahay nila mama mo dati. First time ko dumating dito. Meron tinatanong, gusto mo ng kanin? Meron silang stock ng kanin. Kanin, bigas. Siyempre naman. Bumili talaga kayo ng bigas para lang sa akin, tapos mga noodles. Hindi kami kumakain ng kanin masyado noon sa family ko. Pero nahiya ako magpaluto. So kung ano na lang yung meron, kinakain ko din. Pero at the end of the day, yung tiyan ko naghahanap pa rin ng kanin. Ang galing ng ampalaya mo, hindi mapait. Di ba? Nakangiti kasi ako eh. Ginawa mo yung mga sekreto? Laki-laki ng ngiti ko. Wow. Ang galing. Hindi talaga siya mapait. Perfect yung partner niya sa liempo. Di ba? Naka-bonus ka pa ng inihaw na talong. Buti na lang nakita ko. May munting garden kami sa likod. Kaya lang, nung super summer na, wala na, namatay na sila nga. May sitaw tayo, Masyadong mainit eh. Sili, mayroong talong. Di ba? Namatay na sila, tapos umulan lang ng ilang araw na buhay. Buhay pa rin. Kasi walang ulan for like 3 buwan, di ba? 3 buwan, super dry. Tapos umulan ulit. Buti na lang. Bebe, ang sarap. Ang sarap. Masisira na naman yung diet ko. Pero malambot, di ba? Malambot, crispy. Saan ka pa? Ibang-iba talaga yung liempo na may balat. Ako naman, nung unang pumunta ako sa Pinas, Pinakaayaw mo. madami. Ayaw ko ng munggo, ayaw ko ng ampalaya, ayaw ko ng isda na may ulo. Ayaw ko ng... Bakit isda na may ulo? wala, hindi ako sanay sa ganyan. Natatakot ka na sa may Hindi naman takot, parang medyo... Tinitignan ka ng isda. Medyo weird lang. Kinain ko naman syempre, pero wala, nagulat lang siguro. Ngayon, ang sarap ng ulo ng isda. Ayaw ko din ng talong noon. Huh? Diba? Ay, oo, hindi. Naalala mo, yung gusto ko lang sa talong is torta. Torta lang. Mm. Magmula nag-iihaw na tayo ng talong, gusto mo naman na. Pag fresh pa, matamis-tamis siya. Ba't parang ang sarap kumain dito sa labas, ano? Ang ganda ng araw, oh. Pag October na, mas malamig konti, ayun. Patingin pa ako ng konting lempo. Gusto ko yung sunog, bebe. Yung chard, yan. Ayun. Yung bata ako, nagsisip-sip ako ng pagkain, naalala ko. May katabi akong tinidor lagi. Ah, bakit? Ganda, oh. Pag nakita na nila akong nagsisip-sip ng pagkain, tinutusok ako ng Bakit? tinidor. Kasi ang tagal kong kumain, nagsisip-sip ng... Kailangan tusukin ng tinidor yung bibig ko para tumigil. Ganun ba? Kawawa ka naman. Ang swerte ko naman, may asawa akong ka-share ko ng interest sa pagkain. Diba? Masarap eh. Oo. Nasana din ako. Hindi naman ganito lagi, diba? Baka sabihin nila, puro na lang tayo Filipino food. Hindi, alternate. Oo. Madalas din yung Filipino food. pasta, pizza, ganyan, burger, mga favorite ko. Pero, yung Filipino food talagang gustong-gusto namin. Kaya, okay Mga lang. siguro, ano ba, mga once a week ba tayo nag-Filipino food or twice a week? Twice a week siguro. Para hindi masobrahan sa kanin. Ayan, maraming salamat po sa panonood. Busog na kami.
Sana nag-enjoy po kayo sa itong ihaw na liempo, ginisang ampalaya. Nag-enjoy po kami super. Ako nag-enjoy super. Favorite. Huwag po kalimutan mag-subscribe at mag-comment po kayo kung anong gusto niyo makita sa susunod. Maraming salamat po. Ingat po kayo. Paalam!